Balikan ko si Bibi. Ha? Ayan.
Mag-helmet ka. Patayin ko ba ilaw? Oo. Ano ko na mapadlak na yun. Nak. Sige na.
Uy, mo na, patutumba tayo. Baba na muna. Baba na muna na. Baba na muna. Oh. Hindi mo ako naririnig. Ha? Doon tayo, may parkingan doon eh. Wala eh. Lakad lang ako. Si baby, palakaran mo na. Ha? Palakaran mo na yan. Mga Sige. exercise yan. Anong kasama yan? Palakarin mo nga. Sama kayo. Akin na Ilagay yun. mo dyan. Helmet. Uy, ang ano. Okay. Kasya pa? Yan. Tingin mo na yan. Dito. Ayaw. Heritage Park na sarap pumasyal dito kaya ginawa yung mga pag-exercise na din.
makikita nyo mga kapatid, maraming tao dito ngayon. Kadalasan nag-exercise, karamihan. Ganito sitwasyon dito pag weekend.
Nag-video. Walang yan. Oh. Kapatid tayo dito galing sa Eagles, Philippine Eagles Community. Tsaka Bus Royal. May free food. Dali kayo, bili. Nakita ko to, may libre yung pagkain. Ayan sila, brother. Walang buhay pandesal.
O, di ba? Nakapag-exercise ka na, may libreng pagkain pa. Boss Royal, Eagles Club po. Dito po sa Camellia sa Vista Mall. Dito po lang po. Kung walang kalaro yun, angat natin yung mga pinilag ko. Wala nang kalaro yun. Kaya ano magandang brand ng ano, ng land cable. Yung land cable yung Ayan, Boss Royal Eagles. May bigay po sila ng libreng almusal dito. Saan ba ninatnat? Sa gitna? Saludo sa inyo, mga kapatid. Akala ko banda dulo lang. Dulo papalat ko lang. Papalat ko lang natin yung gamit. yung ano, yung tayo natin sa may pinto ko. Yung panginat ka sa gitna. Yung pasar, boss niyan sir ah. Yes, Sir Glenn TV. Patag na lang po ng Boss Royal Eagles Club. Yes po, sige po. Sa poste yung magdana. Kinapitan mo naman oh. Ano? Palaman? Nakakalis ka dyan, pakita natin yung ano nila. Yan po yung grupo nila mga kapatid. Nagbigay sila ng libreng pagkain dito ngayong umaga sa Heritage Park. Yan, salute, salute. Boss Royal, Eagles Club. Ano may palaman? No. Hawakan. Ay mga kapatid, salamat po sa inyo. Thank you. Parang magpapalaman na ako.